Magandang umaga po sa inyo lahat. It's Friday. Thank God it's Friday, the 28th of February. Kumusta ho mga bossing? Kumusta ho kayong lahat? Well, standby lang ho kayo because mamaya ho, half an hour from now, meron ho tayong unfiltered ng guest ho natin. Kikilatisin ho natin mamaya sa Ben Tulfo Unfiltered within BITAG Live. So mamaya, abangan nyo ho yan. No? Ito ho yung isa sa mga hinahangaan ko na politiko. Bihira ko humangang politiko, pero ito ho isang mayor. Hindi ho basta mayor to. Hindi ho to yung acting or forma-forma. Bagkos, ito yung walk the talk and walk the walk. Mamaya. In the meantime, diretso ho tayo mga boss. Oh, by the way, dito ho, galing lang ho kami sa Cebu for the last 4 days. Kararating lang ho namin kahapon from Cebu to Manila dahil may mga trinabaho ho kami roon. And we had the interview ho kay ito ho, Governor Gwen Garcia. And isa ho doon sa mga unfiltered interview natin, si Gwen Garcia, Governor ng Cebu. Yan ho mga pictures ho namin. We did the interview ng Monday morning. And so yung mga issues ang pag-uusapan ho natin, political will, bakit naiiba ho to si Gwen Garcia sa ibang mga gobernador? Nalagay ho sa alanganin yung sinasabing Cebu back then. So ngayon, may issue na naman ho. You know why? Because, itong NCOV, ito ho COVID-19, mandatory quarantine of Korean tourists arriving in Cebu. Kaya lang kanina kausap ho natin si Gob. Nililinaw lang ho natin, kumbaga, ito ho kanyang gagawin kasi nagdaratingan ho mga Korean, ito ho mga Korean na ho to, abay, hindi ho natin basta-basta lang pigilan sila pagdating. So, yung iba sa kanila sa Cebu. So ngayon, parang maglalabas ho siya ng executive order. Gawa nga ho doon sa sinasabing tinitingnan ho nila the executive order na kung maaari magkaroon na ho ng mandatory quarantine 15 days sa mga Koreanong dumarating from South Korea, particular ho. Unless susuriin ho to with the coordination ho ng ito ho yung mga immigration official ho natin. But at the same time, nalilito rin ho siya kasi iba ho yung statement ng ating DOH. Kaya may kalituhan ng konti. So in a while, kakausapin ho natin siya kasi ito hong decision na to by taking care of business ho rito. Remember the last time ho, siya ho yung first, kumbaga habang ginagawa pa lang ho ng ating bansa. This was back on January 30, if I'm not mistaken, again, gumawa ho siya ng decision na magkaroon ng mandatory quarantine 15 days doon ho sa mga darating galing Hong Kong and China. So nagawa ho niyan. Ngayon, abay, kausapin ho natin ang gobernador ho ng Cebu, si Governor Gwen Garcia on the line. Good morning, Governor Gwen Garcia. Cebu. Good morning. Good morning, Ben. Good morning to all na nakikinig ngayon. Well, napapanood ho tayo sa PTV4 nationwide, worldwide din, and sabay ho yan sa 738 Radyo Pilipinas. Gov, paglilinaw lang ho, kayo ho'y maglalabas ng executive order ngayong araw and after talking to your, mga staff or political constituent, dito ho sa 15-day mandatory quarantine sa mga tourists arriving in Cebu. Pakilinaw ho, Gov. Kasi nagkaroon na ng announcement from the palace, from Malacanang, si Secretary Panelo, sinabi na niya na may ban effective immediately yung mga manggagaling from North Gyeongsang Province, kung saan marami talagang naaapektuhan doon, And that was the other day. Kahapon lumabas na naman yung statement from the DOH na on hold yung ban. Kasi, kailangan gagawa pa sila ng guidelines. So, kami na magde-decide dito. I'm meeting with the core group sa task force natin dito ng ASF. Ng coronavirus. I'll be meeting with the airport authorities, yung Bureau of Quarantine, yung Bureau of Immigration, and the airlines, and of course the DOH. At yung ilalagay natin sa executive order, kung mag-resume yung flight from Daegu, kasi may direct flight kami from Daegu. Yun yung epicenter ngayon doon.
kung ma-resume yun because of the statement of DOH, then we will have to subject all those that arrive, tourists, Koreans, or even Filipino nationals na darating to a mandatory 14-day quarantine. Kasi kailangan natin ma-protect yung Cebu. Ginawa na namin yan noon, nung wala pang ban sa Hong Kong, Macau, and China. We already agreed that we would, by executive order, subject yung mga dumarating na mga pasahero from those places to a mandatory 14-day quarantine. Ito na rin gagawin namin ngayon. Okay. Gov, ito ho yung mga sinasabing flight going to and coming from. Ito is going to South Korea, particular doon sa sinasabing hard hit ng itong virus na to? This will be specific for those flights that are coming from North Gyeongsang province. And that is Daegu, no? There are 10 cities of this province. May direct flight kami rito Okay. Especially from the city of Daegu. Kaya specific ito na yung darating dito na galing doon, kailangan i-quarantine muna ng 14 days. 14 days. So, are there any other option, let's say, kung sakaling ayaw ho nila magpa-quarantine 14 days, itong darating, what we will give them, yes, we will give them the choice. Pwede silang bumalik. Okay. We'll give them the choice to return to where they came from. Kailangan na executive order ito so that the airlines will be able to advise their outports, particularly yung mga cities of North Gyeongsang, para ma-advise na pagdating sa Cebu, magkakaroon ng mandatory 14-day quarantine. Okay. Kaya para, in a sense, ma-discourage na rin. Okay. This will discourage those that are planning to come to Cebu. So it's not really a ban, but this is discouragement. A choice will have to be made. Kung kayo'y darating, mandatory 14-day quarantine. If not, you can go back. Yes, yes. All right. So may choice ho sila diyan. Okay. Dito ho sa ginagawa ninyo, Gov, why are you doing this? Marami ho bang flights na nagdaratingan mula hong South Korea direct to Cebu? Opo. Yung pinakamalaking market natin sa turismo is yung Korean market. Marami talagang dumarating. Nagkaroon na kasi ng pronouncement sana yung Malacanang. Okay. Na banned na yung those that are coming from itong North Gyeongsang province. Binawi kahapon ng Department of Health kaya medyo magulo. Okay. So mag-decide na lang tayo dito sa Cebu. Okay. Na yun ang gagawin natin. Okay. So you're taking that decision as the chief executive ng Cebu now, Cebu, the entire province of Cebu, particularly doon sa mga flights na darating. So, it's a control measures, but then again, sabi nyo nga, Gov, if they don't submit themselves for 14-day quarantine, they can go back to where they came from. So, wala namang pilitan. Kaya lang, this is a form of discouragement. In the meantime, habang wala pa masyadong decision, hindi ba clear, so you guys are taking care of business from your end. Parang ganyan, Gov. Opo, we're taking this initiative. Invoking the general welfare clause of the local government code na kailangan ko talagang gumawa ng measures to protect itong constituency natin dito sa Cebu. So, I believe that this is the best measure that we can take under the present circumstances. All right. With that, Gov, kami huy nagpapasalamat sa inyo. Good luck sa inyo mga ginagawa ho dyan. For the good of, sabi nga, the entire province of Cebu, and being the governor, you're taking that decision. Well, unless you have something more to say, Gov, I let you go. I just want to thank you, Ben, for giving me this opportunity naman to explain what we are doing here in Cebu. Okay. Yun lang. Maraming salamat, Ben. All right. Thank you. Okay. Si Governor Gwen Garcia from Cebu, kaya nga sabi ho natin, galing lang ho kami roon. We did an unfiltered interview sa kanya. We'll show the pictures again kung ano ho yung mga ito ho sa this happened ng Monday and lumabas lang ho kami
kahapon. So, eto ho yung mga pictures and be ready for this unfiltered. Yan ho, before the interview, and we were talking pre-interview ho yan as to what topics, and similar ho to yung mga topics na decision makings na kumbaga walang patumpik-tumpik, derechahan ng decision. If you're an executive, you really have to make that decision. And choices will have to be made, and there will be consequences, either popular or unpopular. The most important thing is you make the decision. Decision is a pathway to destiny, whether politiko kayo o di kaya kayo ho yung sinasabing individual. Decisions, decisions, decisions. Well, change topic ho tayo mga bossing. Diretso ho tayo rito mga boss, ano? Mamaya ng konti. Sasabihin na ho namin sa inyo, unfiltered ho to. Sino ho yung ating guest mamaya? Aba, yun hong mayor ho ng Valenzuela. Valenzuela ho ba? Ito ho si Mayor Rex Gatchalian. Alam niyo ho ba mamaya kung bakit ho natin siya i-interviewin? Maraming beses na ho namin nakatrabaho ho to. Iba ho yung kanyang diskarte. Live sa studio ho natin, unfiltered, dito ho sa BITAG Live. In the meantime, eto hong pag-uusapan ho muna natin kasi magbe-break ho tayo pagdating ho ng, in about 5 or 10 minutes, give way doon sa mga segments na darating so we can have the 30 minutes. On the way ho si Mayor Rex. Kung sakaling hindi niya man ho maabutan ho to, we will do the interview on a studio, even if it's live, tape us live, but mas maganda ho kung maabutan nyo. I understand it's on the way. Papunta na ho siya pagdating ho ng 8:30, we will do the interview. In the meantime, eto ho mga topic na mahalaga na dapat pag-uusapan ho natin. Siguro mas maganda kayo mga nasa Kongreso, bago kayo mag-alboroto, ang alboroto lang naman ninyo pagdating sa pork barrel eh. Ang lalaki ng mga bibig ninyo para kayo may diarrhea. Alam niyo ba kung bakit ako ganito? You know, I've always said that in the past, nung ako ho'y nasa Radyo 5 sa TV5, ganun din ho sa UNTV, eto ho sa PTV4, saan ho ako pumupunta, iisa lang ho yung aking sasabihin. Hanggat itong mga kongresista at buong Kongreso, kayo maging transparent doon sa sinasabing pondong pork barrel ninyo. Ayun yung sabihin pork barrel eh. Binabansagan yung ibang pangalan, the same animal with different color. Isa lang yan eh. Pag pinag-uusapan natin, baboy pa rin yan eh. Kinulayan nyo ng pink, kinulayan nyo pa rin ng blue, baboy pa rin because it's pork. Eto isa hong kongresista nag-alboroto na naman ngayon sa Kongreso. Ang dahilan, hindi na pinare-release ni President Duterte na VBM ang 80 billion pesos na pondo. Mga boss, kayo naman, bago kayo umatungal sa Kongreso, kahit sino kayo, lahat kayo sa Kongreso, whether you're regular kongresista na talagang binoto kayo sa constituent o party list, makinig kayo lahat. All of you. Ano mang proyekto, ano mang aktibidades, ano mang mga sinasabing programa ninyo sa inyong lugar, importante, ilatag nyo na kung meron kayo mga proyekto. Alam nyo, proyekto kasi infrastruktura. Yan ay tulay, eskwelahan, yan ay mga daan, kung ano-ano pang dapat na magagamit at makikita sa inyong mga probinsya. Ano ho yan? Ngayon, para nang sa ganon, malaman ng taong bayan, partikular kung anong rehiyon. Ito hong nakikita nyo ngayon, mga proyekto ho ng pamahalaan ho yan. Pareho na sinasabi ho natin, build, build, and build. At sinasabi ho ng pamahalaan natin kung saan patutungo etong mga proyekto na to. Kaya nga ho, nakikita ng taong bayan, binabantayan ho natin ko. Yan ho. Sa mga kongresista, mga boss, kayo, talagang trabaho nyo gumawa lang ng batas. Hindi para gumawa ng mga proyekto yan. Kumbaga, bonus na lang sa inyo yan. Ngayon, para hindi kayo mapukulan, makinig kayo, mga kongresista, makinig kayo sa buong Kongreso. Kaibigan namin sa inyo dyan, iba sa inyo, hindi kami pabor sa inyong pinagagawa. Ang problema natin, ganito, bago kayo magsusumite ng anumang mga proyekto, aktibidades, o mga pondo for development sa mga probinsya ninyo, importante, lahat na pondong ilalaan sa inyo sa Kongreso, tulad nitong 80 billion pesos na ibabahaga-bahagi ninyo sa mga rehiyon, probinsya, munisipyo o syudad. Kung sino kayo mga kongresista, magandang sabihin nyo,
mas magandang isa-isahin natin para nang sa ganun meron sinasabing watchdog, tagabantay. Hindi pa man lumalabas ang pondo, nagbibigay na kayo or hindi pa inaaprobahan, ipakikita nyo sa taong bayan, sa sa ganitong rehiyon, sa ganitong probinsya, ito yung bilyones na mapupunta, gagawing tulay, gagawing ito yung farm to market road, ito ay kay congressman naka-assign, kay congressman Commission, kay congressman Patong, kay congressman Butaw, kay congressman Kawatan at congressman Buaya. Pareho na kayo. Para maintindihan ngayon ng taong bayan na yung mga pondo na yun darating na. Ngayon, transparency is the word. Huwag ho kayong hihingi sa DBM na magagalit kayo ngayon sa DBM, yung 80 bilyones na yan, na parang lumalabas, pinagkaitan kayo ng pondo sa ngalan ng sinasabing, ito naman, kapakanan ng inyong mga constituent, na yung mga development na yan sana'y umunlad at medyo magkaroon ng economic prosperity. Nandoon na tayo mga bossing, ang problema sa tinatago nyo eh. Yun yung sinasabi. Pagkatapos, pag medyo nabokya kayo kasi kaduda-duda para doon sa DBM at may mga, alam nyo naman, mga politiko rin, tulad nitong si Pampilo Lacson, sa ilalantad kayo. Ngayon, kung magagalit kayo, abay, wala kayong karapatan magalit. Nagmumukha tuloy kayo para mga PG kayo eh. Hindi parental guidance, patay gutom. Ngayon, bakit ko sinasabi to? Pera ng taong bayan, pondo ng pamahalaan yan. Huwag ho nating sayangin na hindi nalalaman ni Juan de la Cruz particular kay mga kongresista kung saan kayo nandoon. Parang sinasabi natin, programs, itong mga programa, aktibidades, at ito yung mga proyekto, nakakabantay na si Juan de la Cruz doon at darating na, magkakaroon tayo ng ilaw, may tulay na tayo, hindi na tayo, matatapos to sa ganito, ibibigay doon sa DPWH, kung sino-sino dyan. Ang problema ho sa mga kongresista, eto ho yung mga kontratista, sila rin mismo yung mga kongresista. Kaanak, kapatid, pinsan, kabit, bet ka, kung sino-sino, dami, yung baga pondo na yon para ang laki. Kaya nakikita nyo, maraming isinusumbong ho sa amin. Ang sumbong ho sa amin, mga bossing, proyektong hindi natatapos sa mga probinsya. At nalalaman na lang namin dito sa pambansang sumbungan, nakatiwangwang yung tulay, tapos na ang pondo, hindi na kumpleto. Bakit? Abay, 40% napunta sa bulsa ni talpulanong kongresista. Gets nyo ngayon? Ngayon magagalit kayo sa akin. Okay. Ang taong bayan may karapatan malaman kung saan mapupunta ang mga pondo nang sa ganun sila'y magbabantay. At pag sila'y nagbabantay, makikita agad at makakabantay sila. At malalaman nila kung saan patutungo nang sa ganun, sila naman happy. Hindi yung surprise, surprise! Para bang, salamat sa iyo, kongresista. Kung hindi dahil sa iyo, hindi kami uunlad. Nek nyo. Pag hindi ka minimum wage at inaamin mo sa akin yan, that's a complete violation of the law no matter where I look at it. I'm warning you, we will ask DOLE to audit you. Failure to comply means revocation of your business permit. Hindi mo pwede sabihin sa akin na hindi ko papapasukin ng media because trabaho naman nilang bantayan yung gobyerno, diba? That's their job eh. If it's my job to watch over you, to regulate you, it's media's job to keep us on our toes also. Kung hindi ka mag-join ng meeting, Jeffrey, I'm sorry, then malaki problema nyo. Ang point ko lang sa'yo, simple lang eh. Don't treat your people like slaves. Nilakbo ang isang buong gate. Ano sila, preso? Paglabag sa batas yan. I'll go implement. Okay, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito na ho yung segment na Unfiltered, starting off with ito'y Mayor Rex Gatchalian ng Valenzuela City. Ito ho ngayon, kasama ho natin. Good morning sa iyo, Mayor Rex. Morning, Ben, and maraming salamat sa opportunity na makasama kayo ngayon sa segment na to. Alright, okay. Diretso na ho ako sa iyo, no? Mayor Rex. Wala nang patumpik-tumpik. Unfiltered, you're gonna answer me the question. Anong meron sa iyo na sobrang tibay ng loob mo kung iba na nagagawa mo yung mga bagay to make decision right then and there? Like, you walk your talk and walk the walk. What makes you so different from the other mayors? Actually, ako, feeling ko naman, Ben, maraming magagaling na local chief executives dyan eh. It's just a matter na siguro na sa amin, nag-adapt ako in the sense na alam ko may kapangyarihan yung tanggapan natin. At klaro sa akin na kung alin yung mali, alin yung tama. I think,
yung sense, yung hindi siya nagbubuhatan ng sariling bangko, kundi yung sense natin ng right or wrong, siguro very clear. Akin, iniiwasan ko or wala sa lingwahe ko yung middle ground doon yung gray area. Kasi Yes. pag nag-gray area ka na, nagkompromiso ka na, next time magkukompromiso ka ulit. Before you know it, yung moral compass mo nawala na. Hindi mo na alam saan ang north, saan ang south. Okay. Yeah, very clear yung sinasabi mo. Ano? Now, let me tell you this. Kasi white is white, black is black. Yes. And if you mix black and white, it's gray. And sabi mo nga, pag there's gonna be a lot of gray areas, sunod-sunod na yan, so you lose yung sinasabing yung moral compass, yung direction. Yung direction. Now, let me talk about your direction, going to your destination, because it's very important. Direction will determine which way you're going. Your direction seems to be, you have a political will. You got the brains. You got the brawn, the muscle, but you also got the balls to enforce the law. Using the law itself. Kami nakikita namin, may mga iba, they're just a performer, and they will perform and perform. But you seem to be an achiever. You deliver. Well, Ben, ako, sabi ko nga, itong pag naging city mayor ka, municipal mayor, or local chief executive, provincial governor, kahit nga barangay captain Okay. I think enough yung mga tanggapan na yan na marami talagang inherent powers siya Okay. And all you have to do is wield that power properly, meaning yung kapangyarihan ng tanggapan, gamitin mo sa tama, then I think hindi ka naman mahihirapan Kasi klaro naman Okay. For instance, yung mga pinapasa nyo na cases sa amin. Papasalamat nga kami kasi sa lapad ng Valenzuela City, we have 18,000 business establishments. Wow. Of which around 15,000 ang industrial. Hindi namin naman kaya bantayan yan isa-isa, araw-araw. Pero because nandyan kayo, napapasa nyo sa amin itong mga abusive ng mga employer, klaro, ako, like ko sinasabi, tratuhin mo ang empleyado mo kung paano mo gusto tratuhin ang sarili mo. Okay. So, ganoon lang kasimple. Kung yung pinapakain mo, o yung halimbawa, yung ginagawa mo sa empleyado mo, kaya mo gawin sa sarili mo, then tama ka. Okay. Pero pag hindi mo kaya sa sarili mo yun, then wag. Now, as simple as that, alamin mo kung ano yung tama at yung mali, wag mo nalagyan ng gitna. Kasi pag nilagyan mo ng gitna, mahihilo ka And then, before you know it, ang dami mo ng kompromiso na ginawa. Alright, okay. Parang ang gusto mo sabihin, you take a stand. It's either left or right, north or south. Okay, it doesn't really matter kung left or right, but your stand is a stand. Decision yun. At saka nandyan yung mga batas para gabayan ka Alright, now let's talk about the law. The intent of the law and the spirit of the law. How do you manage to, parang yung espiritu ng batas at saka yung talagang, ano ba yung pinakalayunin kung bakit ginawa yung batas? Paano mo ginagamit to? I think meron isang catchphrase na tinuro sa akin nung unang araw ko sa opisina. General welfare, public welfare. Okay. 'Di ba? Tayo, publiko tayo. We're also consumers in our own right. We are also employees in our own right. Meaning, ulitin ko, very basic naman yung kung ano yung kaya mong, ibig sabihin, do unto others what you want them to do unto you. Confucius. Yun lang. So, let's say yung pinasa nyo recently, sabi nga namin, kinukulong yung mga empleyado. Sabi ko nga sa kanya, ikaw, yung may-ari, kung matutuwa ka ba pag kinulong ka? Yes. Sa workplace mo, na you're held against your will. Gusto mo lumabas, mag-time off, may emergency sa bahay, pero nakakandado yung gate. Pag ayaw mo gawin, alam ko hindi mo kaya sa sarili mo yun Sabi ko dun sa may-ari, then therefore mali na yung ginagawa mo. I think everybody has the basic know-how naman kung ano ang tama at ano mali. Ako naniniwala ako ang tao alam niya ano ang tama at ano ang mali. Alright, let me ask you this. Naging kongresista ka rin in a short term, but dito sa pagiging mayor mo, much more like executive. Which one? Are you a legislator? Are you an executive? Actually, Something. ako, Ben, like ko sinasabi to after trying both, Okay. I don't think pwede sila i-compare kasi magkaiba ng linya. Pwede ko lang to sabihin sa'yo, siguro yung pagiging local chief executive, you do it while you're young kasi it's really emotionally draining, physically draining. Nako. And ibig sabihin, kailangan mo siguro yung age mo, yung talagang kaya mo pa sumabay. 24/7. Parang sa inyo, sa studio, you don't stop. Yes. 24 hours a day, 7 days a week, decisions must be made. And decisions must be made now. Okay. Parang sinasabi mo, our politics now, Philippine politics should start at the very, sinasabing millennial muna. The generation upcoming. So you have more energy, more time, more acquisition of knowledge, more experience, and then comes wisdom. Ako, Ben, siguro pag natanong mo lahat ng mga local chief executive, pag umupo ka dun, sabay-sabay.
problem ng sanitation, Yes. mga inaabuso ng manggagawa, social welfare, sabay-sabay Hindi mo naman pwede sabihin na i-compartmentalize ko ngayong araw, ito lang And na-feel ko yun na pag hindi mo, isa pa sa reason kung bakit, tinanong ko na bakit iba yung the way I do things, gusto ko mabilis Kasi na-realize ko sa larangan ng City Hall, malulunod ka sa trabaho pag hindi mo didesisyonan Matetenga mo So ako ang policy ko lagi, the moment nilagay sa harapan ko yan, desisyonan mo, make sure all the tools are beside you. Pag mayroon ka naman lahat ng tools sa tabi mo Nandun yung mga abogado, nandun yung mga, like you said, yung mga resource people. Kasi pag hindi mo dinesisyonan yan, before you know it, may pangalawang issue na, may pangatlong issue, may pang-apat na issue. Wala ka natapos dun sa apat. Okay. Meron ka bang think tank group o meron ka ba talagang sinasabing kung sa presidente ay cabinet, you have your own people also, executive people ang also? City Hall at ang mga provincial capitals, meron naman talaga silang mga department heads And karamihan sa kanila are career, meaning nag-iiba lang yung mayor, pero marami sa kanila nandyan. Sometimes masama yun kasi nalulunod sila sa sistema. Pero meron rin naman talaga yung sa tagal nila dyan, yung stock knowledge nila malalim na. Ang meron tayong gumagabay sa atin, no? Lalong-lalo na hindi naman ako abogado, but the local government code is also there. Madali namang basahin Makapal nga siya, pero it pretty much answers a lot of issues from taxation to business permit. Nandun yun With yung sinasabi mo ngayon, maraming nanonood sa atin. I'm sure na mga bata, the generation millennial, generation X, and yung mga boomers, they're fading away. But maraming mga boomers na mga politiko that sometimes I saw them, parang I can see them na parang maraming nasayang They were just there sa kanilang position, tapos nakaupo, Coasted along, pero wala talagang wisdom, walang natutunan, walang na-acquired na knowledge based on experience, bagkus politiko. Kaya nagkakaproblema. Ngayon, parang sinasabi, changing the landscape of politician begins with the executive muna. Tama? Kasi yun talaga nagpapatakot day to day. Well, the law or legislatures, yung sinasabi mo, but in your case, sabi mo, araw-araw ka nagdedesisyon. Araw-araw ka nahaharap sa iba't ibang mga dinudulog sa iyo. Gaano ka kabilis gumawa ng hakbang at gumawa ng desisyon sa mga daloy ng mga problemang idinudulog sa iyong tanggapan? Ben, ito, sasabihin ko to, and I'm sure mga iba mo magiging bisita will also say this. Marami naman sa problema sa City Hall, hindi mo kailangan matalino Kasi klaro naman kung alin yung tama, alin yung mali Okay. As simple as that. I think in governance, wag mo na gawing komplikado pa. Kasi pag kinomplicate mo, nilagyan mo ng maraming palabok, maraming palamuti, wala ka talaga madidesisyonan, at you're just dodging. All right. Okay, like a journalist, the true journalist is sinasabi, from my journalism school, sinasabi, you make the yung komplikadong issue, gawin mong simple. Kasi bagay na yan, pag na-simplify mo na yan, alam mo na komplikado, pero kaya mong sabihin. But, ikaw ba yung taong nakikinita mo yung mga bagay, kaya nasasabi mo, you can visualize, nakikita mo, even before it happens, kaya nasasabi mo with clarity and the actions. Ngayon, on my third term, na-anticipate mo na Yes. Kasi in the past couple of years, one way or another, nag-iba lang yung anyo ng problema, pero yung puno at dulo yun pa rin. So, like yung marami sa mga industrial labor cases natin na refer nyo sa amin, halos yung nature nila parehas Isang employer na kontratuhin yung mga empleyado niya, hindi empleyado, kundi alila, at doon tayo nagsisimula na mali. And normally, you can smell that from a distance. Okay. Kaya nga minsan pag tumawag kayo, nai-imagine ko na kaagad kung ano yung anyo. Alam ba, sasabihin niya saan, ganito, ganyan. Pare-pare sila kung hindi niyo napapansin Okay, yes. And sadly, problema sa mga iba nating mga kababayan, ayaw magpalit ng ways. Alam mo, yung mga ibang employers, nakikita nila, napapanood naman nila, nababalitaan nila na revoke tayo ng permit. Yes. Pero kung kaya lulusot pa rin susubukan pa rin So, meron kang kakaibang katangian siguro, I don't know. At meron din ako nakita na isang mayor ng katangian na totoo, pure, na bata pa. Hindi ko muna babanggitin, magiging guest din siguro namin to, no? Yan ang project namin. You have the compassion. And then, ginamit mo the word, mga inape at naape. Which is very important. Yan ang susi para sa mga tao. Maraming naabuso, maraming mga inape.
kung kaya't yung word na yun as a slogan sa mga nayuyurakan ng karapatan, sa mga simpleng tao, it begins there. Ngayon, yung greater population natin, talagang makikita mo sa ibaba. Ito yung mga below poverty line, the working class. Nakakapit sa patalim. Yun. Yun lang nga. And that's why sabi ko, I think yung nag-frame ng ating mga batas, nilagyan nila ng sapat na kapangyarihan yung mga tanggapan ng mga mayor. Para masigurado mo na yung mga naaagrabyado o yung inaapi, may magtatanggol sa kanila o may magsasalita para sa kanila. Marami dun sa mga cases na refer nyo, minsan, pag tignan mo sila, takot sila pag nakita nila yung may-ari. Alam na nila na inabuso sila, pero pag pumasok sa room yung may-ari, pare-pares natatakot sila. And that's why I really think na yung kapangyarihan ng mayor or kapangyarihan ng local chief executive, you wield it properly. Ben, kanina mo pa ako natatanong yung what probably makes me more aggressive is... Yes. Ako, nagpapasalamat ako na I come from a family na may negosyo, may kaya. So, walang may hawak sa akin. Ibig sabihin, pag eleksyon, tumatakbo ko na mag-isa. Pamilya namin yung tumutulong sa akin. Wala akong pinagkakautangan ng loob ng mga negosyante. Yan, kaya ko sabihin sa iyan. So, kung mali ka, kahit na malaki kang locator man sa Valenzuela at nakita ko may inagrabyado ka at may inapi ka, I'll call you for what it is. So, ang pinaka sinasabi mo rito, galing ka sa medyo pamilya na, angat. Doon sa pagiging angat ng estado ninyo, nakikita mo sa ibaba na you can feel what it is sa ibaba rin. Ginagamit mo yun na wala kang utang na loob. Walang may hawak sa akin. Walang may hawak sa iyo. Hindi hawak yung balls mo. Parang BITAG ata yun. Parang kasama ata yung mga actually, Ben, ko. nung nasa high school, nung nasa high school ako, napapanood ko na kasi kayo. Okay. So, more or less, alam ko na yung nakikita ko, sabi ko nga, kayo, you use the power of media to correct wrongs. Yes. While in City Hall, I'd like to think that we use the power given to us by law. We use our city halls to correct the wrongs. Okay. Siguro kanina tinanong mo kasi what makes me different. Iniisip ko rin yun. Akin siguro kaya kung, I think lahat ng tao alam ano ang tama at mali. Makikita man from a distance kung mali na eh. Pero siguro hindi lang ako natatakot na banggain or pasarayin isang pabrika dahil tulad ng sinabi ko, wala naman akong pinagkakautangan na loob sa kanila. Pero may utang na loob ako dun sa mga taong bumoto sa akin na inaapi at inaagrabyado nila. Yun ang sinasabi mong, yun ang mga boss. Ben, pagka after election, tapos makikita mo yung bumoto sa'yo, 100, 200,000, it can be a humbling feeling eh. Ibig sabihin, 200,000 na tao, ang pinagkatiwalaan ka, ibinigay sa'yo na, sige, Mayor, ikaw na muna bahala sa decision making para sa amin. Then, nakakahiya pag hindi mo gawin yung trabaho mo, 200,000. Yung isang tao lang ang magtiwala sa'yo, ang laking bagay na yung 200,000 pa. So, ako, I always look at it from another point of view. Mas nakakarami, like you said, yung naaapi, kasi walang choice economically kumakapit sa patalim. Then, I think, mas yun yung paniniwalaan ko kasi mas wala silang boses eh. Wala silang boses eh. Pero, yung mga, sadly, hindi ko naman nila lahat. Minsan kasi yung mga mas may kaya, yung mga employer natin sa Valenzuela, iniisip nila na they can get away with everything. Bin mo, 6 years na akong mayor, ang dami na natin, my records will show, ang dami ko nang napasara ng pabrika for various reasons. Pero kadalasan dyan yung inaapi yung mga empleyado nila. Pero marami ka pa rin nakukuha hanggang ngayon. Sana nadala na eh. Sana natakot na eh. Tatanong ko sa'yo, unfiltered mayor, sagutin mo ako rin diretso. Sino nakaupo sa konsensya mo? Ako, Who sits in your conscience? Ako, simple lang. Yung maliit na tao na nandun sa labas. Okay. Yung boses niya yung nakaupo sa konsensya ko. Yun ang pinaka-yardstick mo. Yun ang moral compass ko. Yun ang moral compass mo. Okay. So, how do you make your decision? Tatanungin, sino tong si Mayor Rex Gatchalian, pag nakahiga ka na sa gabi, pipikit mong mata mo? Tinatanong mo ba sa sarili mo kung may nagawa kang tama? Sasabihin mo, medyo may mali ata akong nagawa. And the next day, do you correct that? Or didededma mo kasi kuminsan may mga kulay politika rito? How do you manage to cruise along dito sa mga sinasabing situations na present ako sa'yo? Unfiltered.
pag nakatulog ka sa gabi nang wala kang inisip, ibig sabihin wala kang naagrabyado, wala kang maling ginawa. Yun ang theory ko. Pero pag nakahiga ka sa kama at naisip mo, ay, teka, yung kanina parang mali ata yung nagawa ko. And it bothers you. It gives you another 30 minutes bago ka makatulog. Then, alam mo, dapat the next day, patawag mo ulit yon, pag-aralan mo ulit yung sitwasyon, and alamin mo. Alam mo, it gets very tricky, Ben, pag yung, sabi ko nga sa'yo kanina, madali yung, parang ko lalagay yun, yung pag nakita mo yung mga mas nakaangat, tapos ang kalaban niya yung mga mas maliliit na tao, then alam mo yung maliliit na tao, then probably, on the right side of the fence. Sila yung tabi. Pero minsan yung magkakapit bahay na parehas na, alam mo, away ng mga nakatira sa isang lupa. It can get very tricky in the sense na hindi mo alam parehas naman silang wala sa buhay. Pero parehas silang very passionate about it. That's when it gets tricky. Ako, ang yardstick ko na lang dyan, pag hindi ka makatulog sa gabi dahil inisip mo mali yung decision mo, patawag mo ulit, tanungin mo ulit. And by the way, ako, like ko sinasabi to, and narinig nila to sa Valenzuela, the right answer actually doesn't really come from me. The right answer comes from them most of the time. Tempting lang kasi yung boses ng mayor sa isang kwarto ng local chief executive, sa yung pinakamataas yung boses mo eh. So you can drown out everybody. Pero na-realize ko, if you're conscious na tahimik ka muna, pakinggan mo muna sila sa harapan mo. Parang yung ginagawa niyo sa show nyo, nakita ko you give yung complainant a chance to explain. You probe. You probe. Yes. You try to get the answers, pero you let them talk. Mapipick up mo naman yung mga nuances, mapipick up mo doon yung mga detalye. Okay. Ito, Mayor, may tatanong na ako sa iyo na parang hinahanap ko kasi rito ang kaibahan ng pagiging mayor mo. Walang plastikan, ano? Hindi, ako diretso ako na. I hope I'm not wrong. Hindi ka plastic. Walang plastikan dito, okay? Iba yung parang, pag sinabing politiko kasi, they're known for flowery words and there's an art of telling lies and telling a lies with a straight face. Nagsisinungaling ka pa, pero tuwid pa rin ang mukha mo. With you kasi, Mayor, how do you say that now na para sabihin, papapogi lang yan, dahil nakaupo lang kay Ben Tulfo eh. Pero kung tutusin, how do you say that ngayon? Kasi that's what my perception of you, pananaw ko sa iyo, nakikita ko sa mga action mo, nararamdaman ko yung mga desisyon na ginawa mo base doon sa mga inire-refer namin. Kasi hindi naman kami pwede manghimasok sa baluarte ninyo. Now, ngayon sasabihin ko sa iyo, wala bang nagsabi sa hinay-hinay ka lang? Baka mamaya sa itaas, malilintikan ka. Well, Mayor, may nagsabi ba sa inyan? Ako, in fairness, sa ngayon, up to this day, 6.5 years, wala naman, Ben. I really believe na yung mga mas matataas na otoridad, hindi naman kanyan tatawagan lang bigla at papagalitan. Kasi palagay ko sinusuri rin naman nila eh. Okay. Lalo itong current administration and direction nila, very clear. Very, very clear. Alam nila rin kung ano yung tama, alin yung mali. Pero siyempre, meron lang siguro nung second term ko, first term ko, nung manunubok, hindi government officials, susubukan kang sindakin. Siyempre, then let's call a spade a spade. Yes. Sa Valenzuela, ang madalas nating nagiging point of contention dyan, mga unfair labor practices. Oh, yeah. Just And industrial like I said, 18,000 kami. Yes. Of which mga 4-5, ang dami, libo yung yung industrial. Meron yan pressure groups eh. May lobby groups yan. Yes. Tawag nila lobby group, pero tawag ko doon pressure group eh. Pressure. Nasubukan ako na iupo nung bago kong mayor 6 years ago na imbitahan ka mag-dinner. Siyempre, dahil negosyante yan, may karapatan rin sila na marinig mo. Yes. Pero pag upo mo doon, pupunahin nila yun nga, ba't ka mabilis magpasara? Mayor, bakit masyado kang mahigpit? Then I always tell them na, look, doon nga pumapasok Ben, yung siguro wala naman akong pakialam sa kanila kasi wala naman akong utang na loob sa kanila eh. In fact, the funniest part is, marami nga dyan, hindi pa nga bumoboto, hindi naman botante pag eleksyon, naka-abroad eh. Diba? Ano yan? Siyempre, long weekend sa kanila yan eh. A lot of the, hindi ko nila lahat, Ben. May mga good employers din sa Valenzuela. Pero ang sinasabi ko, itong mga scrupulous na mga employers, kadalasan dyan, negosyo lang talaga. Okay. Ayokong ihambing yung kayong mag-utol nasa larangan ng politika. Kami mga mag-utol nasa larangan ng media. And sometimes we're misunderstood.
Sometimes they look at us and they have the different impressions sa aming magkakapatid. You know, nandyan yung ako, nandyan si Rafi, nandyan si Erwin. So, ito yung mga tatlo kami. And then, now we'll talk to you. Tatlo rin kayo eh. Apat kami, pero isa wala sa politika. Okay, apat din pala kami, pero isa medyo fade away na. Okay, sige, ngayon. So, okay, ngayon, tatlo kasi si Rafi, si Erwin, myself. Kayo, aktibo kayo, na yung isa sa Senado, si Sherwin, and then you, the mayor. And then the other one is sa Congress. Now, do you guide each other? Nagagabayan ba kayo? Pag nagkikita kayo magkakapatid, sabi, do you give each other wisdom, sharing na parang, teka muna, easy ka tol, baka medyo malagay tayo sa langan. Do you talk to each other or wala tayong pansinan? Bahala ka sa okay. I want to find out kung gaano kayo ka-closely knit na magkakapatid na you look at your situations kasi, hey, pangalan natin. Baka masira. So isang bagay lang yon kasi sa inyo kasi, you know, I'm curious. Okay. Pare-parehas naman yung magulang namin. So yung moral compass namin, I'd like to think iisa rin. Okay. Hindi ako kailangan sabihin kung tama o mali ng kapatid ko dahil palagay ko parehas kami ng pag-iisip. Okay. But kung tatanong mong close kami, we do talk about innovations on making the city better. Okay. Kasi wala namang may monopolyo sa tamang sagot in the sense na ano mas maganda pang gawin. Pero whether yung kokorekin yung isa't isa, very seldom does that happen. Kasi yung like I said, parehas naman ng bahay yung nilakihan namin, di ba? Tsaka may na-realize ako sa amin eh. And alam to sa Valenzuela. Yung kay Kong West yun. Kay Mayor Rex yun. You don't try to use one to influence the other. Okay. Kasi dalawang magkaibang tao yung binoto. Ngayon, halos dalawa na lang naman kami nung younger brother ko ni Congressman na nantira sa syudad. This is Sherwin being a senator, he goes around the country. Yes. Pero kami ni West, syempre, dahil kami mas immersed doon sa local, Yes. yung affairs niya. Okay. Yung decision niya. Okay. Never kami nag-usap na mali ka sa ganun. Okay. Kasi clear cut naman ano yung trabaho ng congressman, ano yung trabaho ng mayor eh. And I think that's the formula to our success na hindi kami nagbabangayan magkapatid. Alright. Okay. Ngayon, tanong ko lang sa iyo. Paano ko yung mga lobby group na yan or pressure group na yan and then medyo sabihin, ito si Mayor Rex, mukhang hindi na parang anti-business constitution na. Okay. Anti-business. Alam mo, and then hindi ka pwedeng lapitan. And so gagawin nila they'll to feel make the it, candidate. pupunta sila ngayon doon sa kuya mo. And then, pwede kung sa kapitan na parang, kasi hindi ka pwedeng lapitan. Nangyari na sa akin yan eh. Ako si Ben Tulfo, ako si BITAG. Pag hindi ako kaya lapitan, kung kani-kanina pumupunta. And then pupunta ron sa isa, pupunta sa bunso, pupunta sa gitna, pupunta sa matanda. At the end of the day, I make the decision, no is a no. Doon sa mas bunso, hindi naman ako, syempre, mas bunso sa akin yun eh. Di ba? Hindi naman Parang ako, si Tol Erwin. Hindi nila susubukan doon. Pero kay Sherwin, mas kabisado rin nila, parehas kami ng decision making eh. Okay. Iba lang siguro ng style. Alam niyo naman yun, yung kapatid ko na yun, tahimik yun. Okay, style makes a difference. Oo, pero hindi na nila tinatry doon. Okay. Ako, ang mas sinubukan nila nung first 2 terms ko, yung second round ng my second term, pumunta sila sa kalaban ko. Okay. Ay inisip nila na lalargahan nila yon dahil yon mas kaya nilang kausapin. Kaya nilang hawakan. Sa awa ng Diyos, natulungan tayo ng taong bayan ng Valenzuela, nakabalik tayo. So, tumigil na sila. Siguro na, kaya nga ako minsan, Erwin, nagtataka na rin eh. Alam na nga nila na nagpapasara tayo, sinubukan na nila na labanan tayo sa pamamagitan ng proxy. Gumamit sila ng proxy eh. Tumulong sila sa kalaban ko. Okay. Pero, ganun pa rin eh. Minsan, yun nga kanya sinabi mo yung paulit-ulit. Ako na papansin ko, mas frustrating to mga negosyante na scrupulous kasi paulit-ulit eh. Nakikita nyo rin naman yung mga case sa inyo. Yes. It's the same over and over again. The way they treat their people. Doon tayo nagkakasundo, doon natin sila nakakaaway. Okay. Ito, ilang term ka pa ngayon? Last ko na to. Huli ko na to. Who will be the next mayor like you who can make that decision? Kasi kung naumpisahan mo na, like anybody, successful person normally pass on the success to someone. Other than that, ano mangyayari dun sa iyong tagumpay? Then, honestly hindi ako dapat ang magdesisyon yan. Hayaan kayo mga taga Valenzuela. When I say... If they believe na, let's say, nakita nila na okay naman yung time ni Sherwin kasi nakatapos ngayon, 9 years yun, Okay. natulungan pa nila maging senador,
And ako, pinatapos rin nila ako. This is my last term. So, Okay. last huling local chief executive position, wala naman kaming gobernador eh. So, hanggang doon na lang rin ako. Okay. Palagay ko, hayaan ko sa kanila na tignan kung yung brand or siguro yung pare-parehas na apelido na kami at kung gusto, let's say, ni Wes, hindi ko naman alam ano rin plano niya, ay sapat. Ay, I'll let them be the deciding factor. Sila na yung magdesisyon. Alright, Wag okay. ako. Sinabi mo kanina yung brand, very particular ako dyan. Pag sinabing brand produkto, may katangian. May bagay na ginagawa na meron siyang lamang na katangian. Sa salitang Ingles, unique selling proposition, unique selling point. So, yung taong bayan magdedesisyon, hindi lang sa Valenzuela, bagkus itong ginagawa ko ngayon sa Unfiltered. Sana ito'y makapagbigay, linaw or liwanag doon sa ibang mga butante. Na I wish, ako magsasabi rito unfiltered itong sasabihin ko, there will be more mayor like you. There will be more politicians sa Senate, sa Kongreso, but executive. The guy who can walk his talk and walk the walk. Unwavered, hindi siya he can take a stand. Parang ikaw yun. So, hindi ba challenge yun na kung may inumpisahan ka pagkatapos ibang papalit and then you will see your city parang babalik sa parte na parang, hindi ko naman sinasabing dynasty, something na, sino pa yung mga brand of politicians maybe doon sa Valenzuela sa inyo? Well, ako, Na parang may brand na rin na sinasabing for the good of the city or for the good of the country. Parang ganyan. Ako, Ben, after so many years, actually, 2-term na congressman, 2-term na mayor na ako, bali 3 pa ngayon. Yun itong huling na eleksyon namin, medyo peculiar eh. Wala kaming lahat kalaban, pati mga konsehal namin walang kalaban, yung vice mayor namin, lahat kami wala. We won and ran unopposed, all of us. Kami nga yung lumabas sa news na may pinakamaikling balota dahil kami lang single position, single names. I'd like to think, hindi ko kamag-anak itong mga to kami lang ni West naman ang naiwan sa Venezuela. Ako naniniwala ako na magkakasama kami ng mga konsehal ko, marami sila dyan na may parehas rin ng paninindigan at pag-iisip. So maybe we also have to give others a chance. Okay. Are you willing to give your template? I will always make myself available to guide. Kung ibig sabihin to guide. Kasi yung template na yon, parang may formula ka na. And then, may isang rason kung ba't kami pumasok. Pamilya kami ng negosyante pero pumasok kami sa public service. Okay. We also got tired of complaining. Alright. Alam mo yung pagka nasa private sector ka, complain ka, ba't ito, ganito, ba't yan? Sabi namin sarili namin, kung may solusyon ka, ihain mo sarili mo, pumasok ka sistema, itama mo. Okay. Ako, after 2.5 years from now, I will leave office. Kung sino man papalit sa akin. Pero precisely, if the complaints start again, I wouldn't hesitate to go back also. Ang point ko doon, the very same reason that drove us to run for public service is to try to find solutions to common day issues. So hindi rin ako, I won't hesitate, hindi ako nagsasalita ng tapos, pero ang point ko nga is, pwede rin ako tumakbo pa ulit later on in the future. Pag nakita ko naman na, ito na naman ako, nagko-complain na naman ako na bakit ganito, bakit ganyan, di ba? Alright, okay. With that, Mayor Rex, kami nagpapasalamat sa iyo dito sa aming segment na Unfiltered. And Unfiltered, sinagot mo rin yung mga tanong ko. And good luck to you. Ben, thank you. And ako, hindi dahil magkarap tayo, maraming salamat for keeping us on our toes. Yun yung sinasabi ko kanina. Alright. Media is there to watch over the public officials, to remind them of their responsibilities. Alright, okay. With that, mga boss, eto ho sa Friday edition ng aming Unfiltered. Regularly ho, mapapanood kung sino-sino ho yung mga gigest ho namin, pinipili ho namin, yung mga may katangian at sasagot ho sa amin ng derechahan, walang patumpik-tumpik, Unfiltered. This has been Tool for Unfiltered with BITAG Live. See you next week. Adios.